lahat ng adobo na naluto ko, siguro sa dinami-daming klase, ito yung nasa number 1 list ko. At ito na yung one of my favorites. So, try this guys. Yan, so today guys gawa tayo ng adobo but with the twist. So we have this chicken na already cut and washed. We have our peppercorns, garlic, bay leaves, butter, and some chili flakes. Ito yung black pepper natin, and the soy sauce. And then this is the twist. Instead of gagamit tayo ng normal soy sauce and normal vinegar, we're gonna use this spiced, this is soy sauce vinegar infused with chili and garlic and onions. Then meron din tayong vinegar infused din siya with chili, onion and garlic. So let's start. Nabilis lang to. Yan, so ito lang tayo. Lagay na lang natin siya direct, Ilocano style, Ibanag style. We're not gonna saute this one, but if you want to saute, no issues, walang problema rin doon. And our butter, and some chili flakes. Yan, hindi lang, makahangan yung mga bata. And so here's our, itong gagamitin natin this adobo, and then our spice button. May recipe rin ako niyan, ilalagay ko sa description link. So ayan siya. So this soy sauce mixture, spice soy sauce, bali may vinegar na rin siya. So I'm gonna use this one para makita nyo. Okay, siguro mga half, and then I'm gonna add up some soy sauce. And then our spice vinegar. Ayan, hindi na mawala. Naka-on na yung fire ko. Here's our spice vinegar. Ayan, shot na. So ito siya lahat. Okay. Iyan na lang natin siya. Daming message siya. Boil, full fire. Then after siya mag-boil, that's the time we're gonna simmer it. Lower the fire. Dagdag na rin tayo nating water. Hindi ko muna siya i-October, kaya ako muna siyang mag-evaporate. Then later na ako magdadagdag ng mag-base matuna yung bata. So hintayin natin. Okay, see you guys later. Nakalimutan ko to. Boil na siya. Boil lang natin. Huwag nyo muna siyang gagalawin. So guys, itong natin, soy spice infused, itong SAWSAWAN, PINOY SAWSAWAN to.
Ayan, ini-stock lang lagi yan. Mabilisan. Pwede siyang ihalo sa sardinas or sausaw sa mga inihaw, prito, fried, grilled, or any meat na basta na fry, grill. O, saan pa ba? Yun lang. And then, pang vinegar naman, siyempre mga Pinoy, alam nyo na yan. Mga chicherya, pansit, ano pa ba? Basta alam nyo na yun. Kalimutan ko na. Yan, ganyan lang siya, hintayin nyo lang siya. Then click natin siya mamaya one by one, and then after yung garlic natin lagi dapat sa baba itong mga to para mag-release siya. Ito ka sa loob. Yan, medyo mainit. Yan, dry out lang natin siyang konti. So in adobo, marami kayong pwedeng gawin. Pwede nyong lagyan ng sabaw, pwede rin kunting sabaw lang, pwede rin sarsa. Pag sarsa naman, just mix some water and some cornstarch para mag-thicken yung ano. Pero sa last na yun, pagluto na yung adobo. Pwede rin yung favorite ko, yung dry, yung talagang nagmamantiga. Yun yung masarap para sa akin. Ayun, yun lang naman. Yung iba naman piniprito nila, marinate prito ng konti, or pan grill before nila iluto yung separate na adobo sauce. Pwede rin yun. Pwede rin oven. Pwede mo i-bake yung adobo. Ginagawa rin namin bake adobo minsan. There's lots of varieties. It depends on you na lang on how you ano yung pagkain mo. Paano mo siya i-prepare, paano mo siya gawin. Diyan muna tayo. Isa-isa natin. Hindi ko pwede iluto lahat ng one time. So, yun na siya. Boiling na. So, mga konting reduce pa. Mga halfway ng reduce ng sauce niya. We're gonna simmer it na. And then, slow cook. As much as possible, the slowest. Yung pinakamaliit na apoy sa kalan niya. Para magdahan-dahan na siya. So at this rate pwede na yan kasi nag-reduce na siya eh. Ayun na medyo angat na yung water.